we're here in Washbrooks Farms. At first time namin lahat pumunta dito, and then we'll see how Sa Domino's? goes inside. Mami, nandiyan lang yung So, may grocery, ano yan dyan? Yung store. At ang sabi daw nila na maraming animals daw dito, but I believe na the summers will be ended at for sure na konti na lang siguro ang mga animals dito, so we'll see. At hindi lang yan, marami ding sinasabi nilang tractor rides, meron ding indoor play. Ang lapad pala nito, no? About mga 2 hectares of outdoor adventure, no? Including yung mga, mayroon din silang zip line, jumping pillow, sand pit, trampolines, and climbing frames, and there's a lots of loads to see, no? So like usually I can see this now, where they jump on the kind of balloons and bounce on. So yeah, we will see inside. Ayan. See, after touching Animal barn. Come on. Ha? Walang ticket yun lang? Yeah, there's a receipt. Yeah. Resibo lang, walang ticket. And here, as I mentioned a while ago, na meron silang indoor plays, no, sa mga kids. Ayun, ay naglaro ng mga bisiklitang pambata. But for the meantime, we're heading to muna sa loob para maghanap ng maupuan, yung mga gamit namin, and at the same time ay kakain ng lunch. If you want me to go there. All food prepared order to pay. Caleb, you're younger than me. You're younger than me. Fine, I pull you both. What are you? I'm 15. Fine, but we're all the same age. Yeah. Look, all the stickers. So finally, we're here and we got 2 tables. Ayun, at pinisto na namin yung mga gamit namin, and while the kids are strolling around, ayun. Tsaka dito naman yung tinatawag na bouncing place, no? Ayun, yung mga kabataan ay umakyat dito sa pinaka-balloons, no? Ayan, tuwan-tuwa sila. Mamaya at we're going inside, no, for their farm animals, and they said that there's tractors that you can ride, but I don't know at this time, but we will see kung anong makikita natin sa loob. And now you can see na maraming nagpipiknik dito or eat, and meron silang cafe shop and more swings, slides, at iba pa. So, mayroon pa lang itong place, no, na sinasabi lang working farm, no, na mayroong mga breeding of pigs, cows, goats, ponies, donkeys, chicken, ducks, and sheep, no, usually with their youngs, at makikita natin dito lahat.
Yan, kakaibang mga native alaga nila dito. Katulad nito sa mga rabbits, tsaka ducks. Kailang medyo hindi yata maganda yung amoy dito. Pero we will go outside at makikita natin yung mga iba-ibang animals sa field. Mommy? You want? You want a rabbit? We are outside, no? Their own large paddocks, no? Makikita mo yung mga animals dito, lalo na itong mga sheep, no? At I think they don't have any hair. Alam mo naman ito pala yung pinaka-product nila, yung ang balahibo ng tupa. Ay marami palang magagawang ano to, lalo na sa mga clothing, roofs, lahat pala ito yung mga, kahit nga yung mga ano, yung sinasabi nating pang sewing, no, sa mga damit natin. Kaya dito sila yumaman. Marami palang magagawang ano nito, yung balat ng tupa, kahit nga mga carpets, curtains, lahat ng clothings ay manggagaling sa balat ng tupa. Kaya dito maraming yumaman ng mga tao, lalo na dun sa may Cotswold. Talagang number one ang produkto nila yung balat ng tupa. Ay, alis din si Marco, ha? Kita ng pilit. Sino sa labay siya? Ito yung zipline, no? Hindi sila punta doon. Pigs, so ayan, meron din silang baboy dito, napakalaking baboy. Ayan, may sariling bahay. Tsaka meron din silang ducks dito. Akala ko sa Pilipinas lang meron. Ito pala yung bahay niya. Yung bahay niya. Mga nagsusolo. Puti niya, oh. Swerting-swerte niya. Nagsusolo lang siya. Puti niya. Saan
Hello, sheep. Are you the lost one? Baho niya. Hey, are you the lost one? Yan. Meron palang mahabang balahibo yan. Paano lang, kakakalbo Patubo lang. na siya. Patubo na yan. Pulat-pulat na. No. There's a shelter here. Wasan. Wash hand area. So, okay. There's a, I think that's a peacock. Look, you know. Is that a peacock? The one with that? You see his umbrella? Oo nga. Peacock nga siya. Uh, Paano sila na ano dito pag malamig? Come on. Hey, pretty block. How you doing, pretty block? Come on, stand up, pretty block. Stand up. Let's go. Come here, pretty block. Come here. Hello. How you doing, pretty block? Hey, pretty block. You good? Gusto niyo yung kulay-pula na damit. Yan pala yung baby. Oh, what kind of bird is that? Yeah. I think he looks after for the food, no? That's why he keeps running and running. Yes. Record. Me. Yung pulang damit. Hi! Ngipin niya na sa baba. Ngipin niya na sa baba. I don't know how you call this kind of animals. Looks like a camel. Kasi wala namang wala namang bukol sa likod. Or it looks like a giraffe. No, it's not a giraffe. I don't know. Ayan, kaibigan. Hey, I saw your teeth. Look at that, your teeth. You know, I counted it. You see, 1, 2, 3, 4. You have 4. You have 4 front teeth. Nandun siya. I see. Look. Hello. Hello. Me. Ito naman guys, hindi ko alam kung anong klaseng animals to. May pagka-goat or tupa or any breeding na combination. Kaya kayo na lang bahala mag-comment kung anong klaseng siya, animal. Okay. Hi guys, alam niyo ba kung ano ito? Ito ay buto ng rose. Ito. Ngayon ko lang na nalaman na ang rose ay may buto. Ito, siguro kung sa Pinas-Pinasan to guys, nagkuha na ko dito, pinangtanim ko na. Kailang bawal kasi pumuslit ng mga buto-buto dito eh. Bakit? Mahigpit ang kanilang immigration. Ito magaling ito maganda to ilagay sa Christmas tree, no? Pero hindi sila Gusto malaki. ni Mabel, pag nag-Christmas tree daw siya, Ay, hindi yan. puro red. Iba to. Iba to. That's why, Iba to siya. iba siya, iba. Yan. Pero maganda tingnan, no? Naka-red. Red lang tsaka green. Ang design na yun, no? Sinabi niyo. Yes. Ito sila. Sino yung kasama ni Mark? Oo. Ikaw? Ah, ito. Kayo lang magkakilala, no? Kami ng Pilipino. Okay. Oo. Saan? Blackberry. Hindi na
hinihipitan siya ng hinihipitan. Oo. Kaya siya lumipis siya ng ganyan. Ay, saan? May tubig siya sa baba. Ano ito? Ano ito? Oh, kati. Ano ito siya? What kind of fruit is that? Yan. Hindi natin alam kung anong prutas na yan. So, ibig sabihin pala, pag umuulan, umaapaw pala ang tubig dito. Alam mo kung bakit? Kasi merong life buoy. Yan. Deep water nga. No swimming. Deep water daw siya. Yan, napunta doon. Ito rin pala maganda puntahan nila yun. Ayusin lang nila to yung ano, yung footway. Yung pinost siya sa Facebook. Ano yan? Eh, ang alam niya sa cow, white lang tsaka puti. Oo, Kasi bakit? doon. Tapos ngayon nakakita siya ng cow na kulay brown. Ito na nga. Sinanong niya nga sa mami niya Sabi. kung ano ba daw yon. Sabi ng mami niya cow. Hindi daw ba? Sabi ng mami niya, hindi na naniniwala na cow yun. Kasi it's a color brown. Sabi niya, beer daw yun. It's a beer, it's a beer, mama. Grabe, no? It's not a cow, it's a beer because it's color brown. Now, ngayon pag nakita niya color black. See, you have to ask Megan. Megan, what's this? Yeah, it's color black, Megan. And Color. Ate Jean Rose, what See? is that? What do you call that? What do you call that, Megan? It's a cow. It's a black cow and a brown cow. Oh, may mga tag na sila, oh. Basta pwede mawala. Oh, grabe, no? Mm. Ganun pala siya. Ayan, andito na kami sa malapit sa mga puno. See? Tinan mo yung cow nila. Yun ang talagang Lapad ng ano. literal na cow. Yes. Mag-back out na ba yung ano? Nandun pa rin sila sa puno. Hindi ka ano. Sa tagal nila dun. Saan? Sa donkey. May ibang farm kasi sinaraduan na nila dito only. We are allowed only here. But the rest is Hindi for na stuff tinanggalan ng on. damo yan. Kaya naman yung design nila dyan. Oh, see now they're playing. Oh, look. Uy. Oh, oh, Uy. oh. Oh, I think that's a lady. Oh. Uy. Oh. Uy. Oh. Look, there are cases. Oh, layo na. Dito na kami nakaikot. Ayun. Kaya maganda lang ito sa mga bata. Play area kasi. Ayun, ang dami nila, oh. Yan ano pala, yung tupa pala niyan. Pinipreserve pala nila yan, yung mga kinukuha lang yung leather, yung balat nila, yung balahibo. Kasi mahal yan. Tinan mo. Diba? Yan sila. Tinanggalan na yan Oh, sila. wala na silang ano, no? Wala na silang Wala silang balahibo. balahibo. So, nandito kami yan sa ayan, yung mga Sabi mo pwede masukat. yung mga tupa, oh. Mabaho naman talaga sila eh. Kaya lang this for stuff only. Ayan ba yung ano nila? Laman na mga pangi? Na mangit? Ah. Pero yan ang gusto ng mga European na ano, European people. There's another shelter here. Ito yung may-ari ng farm. Nakikita nyo yan. Salam yung mga kasama. Wala naman. Mga pula. Ano naka-record?
Horse ba? Hindi yan horse, oy. Yung ano, yung Ano yan, donkey yan? donkey, tsaka yung ano man tawag dyan, may horn sa dalawang horn. Diba? So yun ako, ganyan ang kalayo yung nilakad namin, no? Yan. Ang taba nila kahit daw mo lang kinakain nila, no? See, ganyan ang kalayo yung nilakad namin. Look at that. Okay. Okay. Sita ang ganda, oh. Dito kami ngayon sa Washbrooks Farm. See kung gaano kalapad, no? And we walk around the area. Kasi makikita mo yung mga ayun, no? Ibon pala yan. Ano yan? Pwede nating hawakan. Yes. Okay. Malayo-layo pala. Tama-tama, ano, hello guys. Basta kayo dyan. Kakakain lang namin, kaya kailangan namin maglakad. Ngayon, super lamig. Ang lamig-lamig dito. Hindi, buti na lang si Ali, may extra na doon sa sasakyan. Kaya nagamit ko. Nag-t-shirt lang ako. Kaya pag ganito yung mga open field, expectation talaga yung ano, yung lamig. Kasi nung umalis tayo kanina mga 20 degrees Celsius. So kung open, nasa 18. Diba? Pero yung mga lokal ay baliwala sa kanila, yun, no? Ayan, tingnan mo yung tsura. Naka-shirt lang tsaka t-shirts. Yeah. So galing kami doon sa play area kung saan yung mga kids, merong mga palaruan ng mga ano doon, mga swing, mga slides, at merong ano pala doon. Grabe, no? Nasanay din sila sa ano, no? Sanay din sila sa lamig, no? Yes. Yung Yes. mga ano na yun, Merong kabayo. zipline doon. Saan? Yung katulad doon sa Pinasipline sina Gato. yan. Ayan, punta tayo dito sa Yung ano doon, pwedeng hawakan. Lamig! Kasi ano siya eh. Open ano siya eh. yes. Field. Hello! Oh, why somebody's crying? Look. Yeah, the little boy is crying. Oh, meron palang donkey, a small donkey there. Donkey ba yan? Small donkey. A small donkey. Buti ngayon sila, ano, walang extra na bayad pag hawakan mo. Ah. Di ba doon sa pinuntahan natin? Ano ba yung pangalan doon? Yan. Sa may ano si Tar? Na pag may paghawakan mo yung hayop, may extra na bayad. Wala, yung ano lang. Paalam ka lang. Kasi pag Sa pinuntahan natin noon ni Mabel, may bayad pag naghawak ka ng hayop. sa ano ba yan? Anong farm yan? Mahal din yung ano doon ha, mahal din yung ang entrance doon, Yes. ano, 800. So ganun din. Ganun din dito. Pero ito malaki. Ah. Sobra. Ah. Saka mayroon siyang picnic, ano, may picnican siya. Pwede kang kumain doon. Kasi dito, pag once na they are tired, kung gusto nila, may accommodation din. May shelter ano sila, area.